ng swerte at pag-asa. One for all for one. Bayanihan of the people. Hatid sa inyo ng Coca-Cola, Pure Gold, BPI Globe Banco, Hanabishi Appliances, Motor Trade, O+, Fab, Color. Ayan. BioFresh Antimicrobial Socks. To go travel at Nantoka Text. Gaan Anley Trio Plus 15. At sa patuloy nating pagbabayanihan ng mga plastic na basura natin sa Plastic ni Juan Project, ay meron na pong katumbas na 6 na silya muli. Muli natin siyang iipunin para maipadala sa eskwela ang nangangailangan ng upuan. Maraming salamat, Dabargads! Puntahan naman natin ang mga Dabargads natin sa Barangay 34. Orosite ba yan o Orosite? Feeling ko Orosite, Legazpi City, Albay. Mga Dabargads, pasok! Orosite yan? Orosite talaga? Orosite, ha? Orosite! Kasi, pag nakikita niyo yung mayon, maliwanag. Kitang-kita niyo ba yung mayon, Volcano? Kitang-kita po namin, Tito Sen. Maliwanag. Maliwanag na maliwanag. Ang kasabihan ng mga taga dyan sa Albay, pagka daw ang mayon ay kitang-kita, gusto niya yung mga taong dumating at nandiyan dyan. Kasabahan nila. Pag dumating ka dyan na natatago siya ng mga ulap, ayaw ka. Nako, Tito Sen, lahat ng picture namin, mula gabi, kitang-kita namin siya. Ay, Hanggang gabi. Gustong-gusto kayo, gano'n. Ayan, o, ganyan kaliwanag, Tito Sen. Parang nasa postcard. Hanggang alas 6 ng hapon, ganyan siya kaliwanag. Walang ulap na tumatakip sa kanya. Ganda, kaya napakaganda. Ganda ng ano Thank you natin. po. Bunot na si ano. Bunot na kami. Kasi... Pasensya na kayo kasi si Vic, baka nagtataka kayo kung nasaan, nagko-community service. Ay, nako, maganda po yan. Kawawa naman. Awang-awa ako, nagko-community service. Naggagapas ng mga talahib Ano po at saka ginagawa? ng mga damo. Yan, Naggagapas ganyan talaga si Bossing. ng talahib at saka ng damo doon sa may bandang Laguna. Sabi nga ni Bossing, gusto niya kailangan green ang paligid natin. Yes. Kawawa naman, awang-awa nga ako eh. Baka iinitan yun, Tito Sen. Naku, nakapilat sa araw. Nakapilat. Kawawa naman. Kawawa naman, nakapilat sa araw. At yun, mabalos. Diyos mabalos din sa Bicol University Albay Magayon Dance Troupe. Ito yung mga kasama natin nagsasayaw ngayon. At Tribon, Legazpeños naman. Ito yung mga tumutugtog. Maganda yung gamit nila. Kawayan lang, no? Pipe. Pipe talaga. Wow, pwede ka ba mag-ping pong? Parang ayaw tayo sa gabi na. At ito, nako, yung mga taga...
Express. Eto na, papatunayan nila. Dahil eto, meron tayo dito hinandang Laing Bicol Express. Sili at dito Senator, Sili Ice Cream. Ang sili dito sa Albay, lada. Yun, oh. Ayan. Magko-contest kami dito, Tito Sen. Sige, Kakain sige. muna sila ng... Bago ko tawagin Ito yun, itong Sili. second attempt. Bicol Express, maanghang to. Laing. At syempre, may Panghimagas. Ice cream. Sili ice cream. Wow. Kasama natin naman. dito si Isali niyo si ice cream. Isali niyo si Wally dyan. Edgy. At syempre, lahat ang mananalo po sa inyo, magkakaroon at makakatanggap ng isang sakong sili. Sili pa rin. Hindi naman. Hindi, meron silang 5,000 worth of sili. Wow! Oy, teka lang, di ba Wally, ikaw magaling ka rin sa sili? Oo, kumakain ako ng sili. Kaya mo ba yan? Kaya Wali, mo. mabuti pa, sampulan mo sila. Pakitaan mo nga. Sampulan mo sila. Totoong Bicoloano. Yan, taga Bicol ka, di ba? Bicolanong- Sampulan mo, sample. Bicolanong sili yan, si Wally. Wow! Si Anjo, for your information, Bicolanong gata. At alam nyo rin ba, ang nanay ni Bal, taga Bicol. Correct. So kakain din siya ng sili? Sampulan mo nga kami, Bal. Konti lang. O, aba, kinagat! Aba, kinagat pa! Oh, bukas, sira na naman tiyan yan. Ibang klase to. Hindi naman hindi naman kinagat, nilulun lang. Hindi na niluya. Ano na nangyari sa contest? Ba't parang hindi naman sila Bal, kumakain? mag-ice cream ka. Tubig. Ano nga pangalan ng Mas better yung ice dinatayan ko? Hindi, mabula Kasi na eh. may sugar siya. Yan, ito. Water. Galing ni Bal. Palakpakan natin si Bal! Kayo mga kuya, ready na? Ready na? Ready? Get set! Go! Oh! Wala, parang kanin lang sa kanila yan. Wala nga kanin, inuna yung Bicol Express na. Oo nga, yung May baboy. May sili. Sige po. Medyo nakaubos na ng Bicol Express. Nandito na siya sa Laing. Nasa Laing na yung pauna rito. Eto, wala na rin silang Bicol Express. Ubusan yan, Parang ubusan. umahabol sa dulo, Paolo ah. Nasa laing na sila. Kaya nyo yan! Bilis Gustong lang! umusok ng ilong Aba, ko. parang pang de-dessert ang sili, ha? Oo nga, baliwala lang. Ang init-init, maanghang ang kinakain. Parang 3 araw hindi kumain yung isa. Okay, nasa sili na kami ha. Nasa sili na to ha. Eto rin sa dulo, sili na. Yan ang gusto ko mapanood. Wow! Ubus na ang sili. Eto na, kinakain ng ice cream. Sige. Ice cream Ice cream na! Ice cream Bilis, na. bilis! Kaya mo yan! Oh, yun nasa dulo. Ah, tapos na. Humabol. Yung bilis! Kailangan sasabihin. Eat mo lang ah. Tubig. Yun! Ayun, eto na ang winner natin. Aba, naanghangan din pala sila. Siyempre, sili yan. Ang lupit ng mga to. Eto, congratulations kay Edgy! Congrats! Congrats, Eddie! Eddie, eto meron kang 5,000 1,000 pieces! Umuusok ang bibig. 2, 3, 4, 5,000 pieces! Congrats! Thank you! Meron din. Siyempre, may tigwa 1,000 din sila. 1,000. 1,000! 1,000. Si Bal kumain. Kumain din, may 1,000. 500. Ganon na! 500. Grabe tayo naman nun! 500. Ba't pa meron ka? Sige, sige, ayan. Congratulations! Congrats! Ito, Okay po. pangatlo nito ha. Pangatlong attempt na ito ha. Pasensyahan tayo. Ang galing Basta talaga Bicol ng mga pinag-usapan. Bicolano. At meron silang festival na tinatawag dito. Magayon Festival. Festival of Festivals yan. Magkayon, Bakit? festival. Magayon, maganda, di ba? March 24 hanggang April 30 yan. Buong Bicol Region mula Masbate, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte. Magayon Festival yan. Isang buwan sineselebrate. Ngayong buwan. Next month na, ha? Ito ha. Ito ha. Pangatlo na yun ha.
Usually, pag pangatlo, hindi na ho natin tinatawagan ulit. Pero dahil magulo yung tatlo, yung apat doon sa Hindi, tsaka medyo malayo-layo naman. Tito Sen. Bibigyan namin ikaw ha. Hindi ko babanggitin pangalan mo. Ayun ha. Ito, idadahil Mga ka na Dabal ulit. Cats dyan sa Nasa atin. Barangay O34 Orosite. Tingnan nyo yung mga cellphone nyo, baka naka-silent kasi kayo. Tumatawag si Tito Sen. Nasa temp ito ha. Ang apat na ito, binagbigyan pa kita ha. Bigayin ko to hanggang dulo nung ano. Eh mga Dabber Cats, pakisagot po ang telepono. Ayun! Pinipuenas ka ba? Hello? Ako, ikaw, sino ka? Ako yung kapatid na bunso. Ako yung batang kapatid ni Vic. Nakababatang kapatid. Di ba, Jose? Ikaw, sino ka? Yes, Tito Sen. Di ba? Ikaw, sino ka? Celestino Magracia po. Celestino Magracia. Opo. Bakit hindi mo sinasagot kagad ng telepono? Nakaano po ako sa labas po. Ayan. Ano daw? Sa Sa labas labas po ka. ako po. Anong address mo? Anong address? Baka isa sa kumain niya ng sili, ha? Kuya ng tatlo po, Process po. Barangay 34 Process. 34. Oh, Purok. Purok, anong Purok? Purok 3. Process po. Walang number ang bahay. Saan malapit Ako, ang paano bahay mo? namin hanapin yan? Saan malapit ang bahay? Sa Mayon. Sa may tapat lang ng bayanihan. Tapat na? Tapat ng... Tapat Ano na ng labas? poste? O tapat ng puso? Dito pa sa may labas. Tapat ng uso ng mayon. Kasi Tanong na lang. Tanong mo na lang. Celestino Magracia Jr. Purok 3. Dito po. Celestino Magracia Jr. Baka walang number yung mga bahay, eh. Walang number ang bahay. Pagtanong nyo Saan na lang nakatira dyan. si Celestino? Kilala nyo ba? Celestino. Doon daw! Saan ka Celestino Magracia Jr. malapit? Celestino. Hello. Dito po. Saan malapit ang bahay mo? Saan po? Doon. Dito po sa tapat. Tama, doon daw. Ayan, chugod-chugod na. Saan malapit ang bahay mo, Celestino? Dito po. Dito. Saan dito? Malapit daw sa Broadway. Ano babalik na tayo? Nakatawa yun. Dito po. Huwag mo painit yung ulo ko, ha? Inapat kitang dayal, ha? Pinagbigyan. Bigyan ka, ha? Kamunti ka naman hindi. Kamunti ka kami bumunot tayo. Isa pa. Isang gabi. Wow! Kanta ka ng Alikabok! sarong banggi, Wali. My fault. Sarong banggi, Wali, katayin mo nga. Sarong banggi. Gusto kong batiin yung ano, Sa higa. nag-iisang certified Paulo Licious. Wow. Tagalog alam ko. Ang dilaw na mamanglaw ang puso ko at ang diwa mo'y lang. Nako, Tito Sen! Oh. Hello. Kaya pala hindi masagot, Tito Sen. Ito pala yung player kanina, yung contestant natin sa sili. Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Kaya pala eh. Kaya pala hindi sinasagot, busy siya eh. Siya yung nanalo o hindi naman? Ay, hindi Hindi po, nanalo. hindi nanalo. Pero ngayon, panalong panalo ka! Nanalo. Swerte, oh. Siya na yan. Siya na nga yan. Ayan. Pangalan mo na nga. Swerte. Kaya pala hindi nasasagot eh. Ayan, Abot pa kayo na naman yung pala. sili. Celestino. Kailang kayang-kaya pa? Kayang-kaya pa lang, pero Kayang-kaya. pinagpapawisan siya. Correct, pinagpapawisan. Oy, bago lahat, batiin ko lang yung aking pinakamamahal na nanay. Aling Aning, happy birthday! Happy birthday, Aling! Birthday, aling-aling. Ayan, Pasalubungan mo ng sili ice Ay, cream. nako, Nay, may sili ice cream ka dahil birthday mo. At meron kang leche flan na may sili pa rin. Meron din. Oo. Sili pa din. At saka birthday at anniversary ni Karene, Balat. Wow. Happy anniversary, Balat. Anniversary. Wala na, andun na. Ang dami mong pahabol. Si Mang Celestino, ano ba nickname ni Celestino? Boyet po. Boyet. Boyet. Ayun. Mang Boyet, may asawa kayo?
Meron po. Si Ate Guy. Hindi Ba, hindi naman. Para kay Boyet. Nandyan, kasama nyo. Andiyan, asawa mo. Andyan po. Ito po. Ilan Ang ang sa'yo anak? ng ago mo. Yan po, yan po. Tatlo po. Maging apat. Ano? Tatlo Ilan- daw po ang anak at paapat na. Buntis, Tito Sen. Buntis. Halika, dito po kayo. Okay. Yan. Sige. Yan po, Tito Sen, yung asawa po. Anong trabaho ni Boyet? Boyet, ano daw ang trabaho mo? Anong pigigibo mo? Ano lang po, vendors. Vendor po na. Sili. Toys po, mga accessories. Vendor ng ano? Kausapin mo nga sa Bicol. Mag-Bicol lalo nga may kayo, hirapan. Wally. Bicol, sagot ha. Mag-Bicol kayo. Bicol, sagot. Ano ang tatrabaho mo? Pigibo mo? Para tinda po. Para tinda. Ibig sabihin, nagtitinda ng Mga kulintas, mga kawatan. kulintas. Mga kawatan, tinitinda nyo. Hindi, ibig sabihin, laruan yun. Mga laruan. Akala ko yung mga Kawatan, laruan, kwintas, mga Accessories. accessories. Po. Iyo po. Saan po kayo nagtitinda? Oh, tanong mo. Sa Inda ka mo nagtitinda. Saan lugar? Pistahan po. Pag wala pong pistahan, mga eskwelahan lang po. Sa labas ng eskwelahan. Sa mga fiesta. Pag walang fiesta, sa labas daw ng eskwelahan lang. Naintindihan naman namin yon. Tagalog yung sinabi. Ano ba kita? Guralada ka. Kung ano man ang Interviewin mo ng Bicolano, Wally. Gusto namin. Opo. Mag-usap yung dalawang uragon. Gurano ang pikikita mo dyan sa Yan. pagtitinda mo? Depende man po. Pag nasuluhan, nakul mo, 2,000, mga 3,000. Pag nakulong po, Depende. Ako lang kayo Pag malakas, mga 2,000. Oo, 3,000. Di ba? 3,000, di ba? Oh. nakulong kayo para tindang mga Ayun, marami daw siyang tinda. Ano daw sabi, Jose? Marami naman siyang paninda. Kasi nga may dako eh. Oo. Tamo? Dakol. Oh. takul man po mga patindang na kalaban niya para tindang. Marami siyang mga kalaban sa Kalaban, paninda. oo. Kaya hindi ganun kalaki kinikita. Pero pag sineswerte raw siya, dumarating yung oras. Pag bakasyon, minsan yung mga estudyante, dumarating din dito. Tapos meron din mga balikbayan na bumibili sa kanya. Ganun kahaba yung sinabi niya? Hindi, hinulaan ko Parang lang hindi yun. naman Hinulaan ko lang. May trabaho si Mrs. Boyet. Si Mrs. man may trabaho da. Wala man po. Wara daw, wara. Sa Aram harap, lang po. kabantay po kay mga aki. Babantay daw ng mga anak. Aki, anak, aki yun. anak. At eto, naku, magiging ilan na po yung anak ninyo? Apat po ini. Ang apat daw. Ito, ilang buwan na po? Pirang bulan na. Ano po, anom na po ngunya naman. Pang-anim na buwan na Ana pa. mo. Malapit-lapit So, na. ayos Di naman ang tama-tama. pag-aaral ng mga bata. Kailan mga anak yan? Mga June pa po. Mayor June. June, tama-tama. Pasukan. Papasukin nyo na agad. Sa school. Huwag muna. Pasukan na eh. Lalabas lang, papasok na naman. Ang ipasok nyo, yung pasalubong nyo. Dahil baka umabot Yun sa na mga... nga! Yan. Ang galing mo, Tito Sen. Ito na. Ito ang mga pagsasalo-saluhan natin. Galing sa Coca-Cola! Merong crispy pata! With sili! Steam labu-labu with sili! Ay, labuyo! Mainit na kanin! With sili labuyo again! At meron ding fruit salad. Asan na yun? May kasama po po yung masarap at malamig na Coca-Cola! ayan o. Para sa inyo po yung Coke na yan at meron pang kasamang 10,000 pieces galing po sa Coca-Cola. Ribo. Yan na, oh. Hindi na po sa mga pagkain. Para kayong hari, di ba? Sige, pasok. Ang lamig ng costume At eto nila. Oo naman, Correct, alam mo yan. Makikintab sa tanghali ang tapat. At ito pa ang Hanabishi Appliances naman. Meron kang electric insect killer with electric sile. Wow! Rice cooker with tourist pot! Uy! At meron ding water dispenser with Almo. Jelly. Para sa sari-sari Pinoy moments. I-like lang ang Hanabishi sa Facebook. At ito, Ma'am Boyet. Ito po yung mga Hanabishi Appliances. Ayan, mga Reyna Elena.
At eto, meron ka pang O Plus 8.31 phone. Para sa ito, Mamboyet. At sa mga Dabber Cats natin, nako, eto, bagong-bago to, ha? Maganda yan, ha? Maganda to. Malaki yan, ha? O Plus. Ito ang O Plus Fab Color. Ano pa? Ay, naku! Ang ibig sabihin nito, phone na Ano yun? tablet pa. Nakita mo pwede sa mga may sakit? Hindi, iba naman yung tablet. tablet. Oo, hindi. Phone tsaka tablet. At easy touch na ito. May dual camera at may free back cover pa. Aba, nakalaga nga naman. 6,995 pieces lang. Meron ka ng phone at tablet in one. Yan ang O Plus Fab Color. Ay, sana. Aba, At saka hindi madaling magasgas. wala naman nakalagay lang na. Wala naman nakalagay na gasgas Hindi eh. kasi ganun talaga mga O Plus. Pero may nakalagay baklaran. Phone na at saka tablet in one. Ito yan. At ito pa po, Mamboyet, meron pang regalo mula sa BioFresh Antimicrobial Socks. Nagtatanggal ng 99% of germs para siguradong protektado ka sa bad odor. Yan ang BioFresh. Smell the bango, feel the lambot, proven na may antimicrobial protection pa. At hindi lang yan mga dabarkads. Ang BioFresh meron na rin pong panloob, mga t-shirt, mga sando. At meron ka pang 5,000 pieces mula sa BioFresh. At ilalagay ni Valyan kasama ng Swerte Socks. Ayan. Thank you. Ang galing ni Val, mabilis na rin ang kamay. Yan po ang BioFresh. Smell the bango, feel the lambot, proven na may antimicrobial protection pa. Yun na nga. At eto pa nga. Yan ang BioFresh Antimicrobial Socks, another winning innovation by Burlington. Eto na. At kuya, Lasa Bicol, ha? igwa ka pang 5,000 plus gift certificate hali sa To Go Travel! Ito po, mga Dabber Cats, uulan ng crazy sale promo sa To Go Travel. Yan ang pinakamalaking shipping line sa Pilipinas. Merong 2 peso sale every month at round trip discount promo. Araw-araw yan. At hindi lang yan, kamo nagdumuhani ka lang kami dyan. Ayun na travel to go. Ay, sarap ilakbay sa buong taon! Bicol din yun, ha? At eto pa, Ay, ate, meron pa. Naku, yung trabaho mo. meron kang bata! Ayan, hindi. Ba't lumabas agad? Hindi. Ayan. Meron kang PMR Hata 125 at 5,000 pieces mula sa Motor Trade! may kasama pa yung mga regalo. Sa'yo lahat yan, kuya. Mamboyet, yan po, sa inyo na yung motor na yan. At mga Dabber Cats, pwede rin kayong magkaroon ng motorsiklong hataw sa tipid, hataw sa tibay. Dahil 1,500 pieces lang ang down payment yan, pwede nyo nang pauwi agad-agad. Takbo na sa Motor Trade, magaan ang presyo sa kalidad at kompleto. Dahil sa Motor Trade, motorsiklo sigurado, alaga ka dito. Ayan po yung mga regalo natin. Kuya, At si Mrs. naman, kahit walang ginagawa ngayon, dalawa na kayo magtitinda. Kumpletuhin na natin, hindi lang sa eskwela, pati dito sa bahay, magtayo kayo ng Malita Sari-Sari Store galing sa Pure Gold! Sari-sari mga grocery check, dala-dala namin. Ako may pambawa ng mga bata, meron panluto, meron mga dilata. Andyan na po lahat, pati security guard nandyan na rin po. At may kasama pang production number. Correct, may production number with 2 sakong bigas. Pumapasok sila, parang kayong mga hari. Ayan na, oh. Alay sa patron. Sa kaya sila At meron ka lumalabas. pang 5,000 galing sa Pure Gold. Alam niyo naman ang Pure Gold, Always panalo! Pinakamalapit na Pure Gold dyan sa Pure Gold Embarcadero. Alam ba nila Alam niyo yun? yung Pure Gold dito, Boyet? Sa Embarcadero. Hindi ko po alam yung kanyang pure gold po dito. in Parcadero. Meron po sa Embarcadero. Alam niya na, Tito Sen. Okay. Bigyan niyo ng ano. Kasi alam mo, kanina ko pa napupuna, no? Sa dami ng pasalubong na binibigyan niyo, parang medyo hindi masyadong maganda smile niya. Baka may pinagdadaanan. Boyet, meron bang problema? Kasi parang nakatulala ka habang binibigay yung problema, Nabigla yung mga lang po. regalo, parang walang, ano ba? Bigla lang po. Maanghang pa rin ba? Akala ko yun na isasagot mo, Paulo eh. Sabi ni Alan. Ikaw ba naman Hindi, ako Boyet, ano bang iniisip mo? Wala, makakatulong po to sa pamilya ko. May problema ba? Ayun pong yung asawa ko manganganak. May problema ba tayo?
Wala naman po. Wala naman po. Wala na naman daw. Ano yung pangarap mong gustong gawin sa pamilya mo? At ano unang-una mong gagawin dyan sa napanalunan mo? Palit kayo ng role ni Luis Mukasa. Dito po, sa pamilya ko po muna. Tapos, siguro po, yung kulang ng bayad ng bahay, babayaran na po namin. Yung bayad ng lupa. Nangungupahan lang kay Rito. Yung bali, hindi pa po bayad lahat. Binibili nyo na po. Kulang pa po siya. Kulang pa po siya sa bayad. Nako, so hindi Ayun. nakakaipon. Hindi nakakaipon. Kanina nasabi niya. Ha? Opo, Tito Sen, wala pong ipon. Ay, Ano yung nako, wali? Ano yung wali? ay. Bigyan nyo ng bossing savings. Kanina sabi niya, Oh. hindi raw siya maka-smile o ano, nabigla daw siya, tsaka ang anghang pa daw nung inaano. Sabi na nga ba eh. Pero masaya daw po siya. Nagulat lang daw po talaga siya. O, bigyan nyo ng bossing savings na... Ito na, ibibigay sa'yo, Tito Sen. Number 7. Number 7. Ayan na. Number 7. Nakakagulat ka naman para kang picture. Number 7. Yan, para makaipon. selfie. Eto, Kuya Boyet, eto pong yung ATM, pwede nyong gamitin kahit saan. Pwede kayong mag-cash in dyan kahit 50 pesos lang. At sa mga Dabar Cats naman, hindi na hassle ang pagkuha ng remittance galing abroad dahil pwede nyo na itong ipadala sa BPI Globe Banco Savings Account. Pwede nyong i-withdraw sa mga ATM or i-cash out sa mga Banco Partner outlets anytime. Kaya ipaalam na sa inyong mga kamag-anak overseas na pumunta lang sa mga BPI remittance centers abroad. Nako! Ito po, 6 months. Paulo, alam mo na. Yung buntis, Huwag gulatin yung buntis. baka magulatin. Nahiling mo? Yun na po, yun na po. Salamat po, Magulat yung bossing. bata. Napa-smile. Nakita mo na. Nahiling niya na da. Yun na po. Salamat po, bossing. Salamat po, bossing ng Dakula. At saka sa Itbulaga, lahat ng staff po nandito. Salamat po. Yun po. Dakulang pasalamat tabang po sa muyain eh. Salamat po, Okay. bossing. Okay, wala Ganda pong po. anuman. Palagay ko kasi kailangan isa sa mga problema niya, yung panganganak. Iya po, maraming. Opo, Tito Sen. O eh, Panganganak na yan. alam nyo na. Tagal na Ah, po. alam nyo na, kailangan tulungan mo yan para sa kanyang may bahay. Panganganak. At Panganganak. syempre, Tito Sen, dadagdagan natin yan. Syempre, yung pangangailangan nila dito sa kanila. At bago yan, syempre, meron pa po si Val. Hindi mawawala. Nasa Bicol tayo. Nasa Bicol na tayo, meron pa rin. Taga Bicol yan eh. Nakita mo, kumain ng sili kanina. Eto na po, ang... Vance Question of the Day! Eto, dahil nakita ko na mahal niyo po yung asawa niyo at saka syempre may coming baby, di ba? At saka sa excitement niyo sa baby niyo, may question ako. Very, very close question. Nakakain ka na ba ng lada? Ayun ah. Ah, galing naman. Ano? Nakakan ka na ba ng lada? Ha? Nakakan ka na ba ng lada? Nakakain na ba siya ng nada? Ng lada. Ano yung lada? Sili. Sili. Eh, natural, taga rito sa Bicol yan eh. Huwag mo pagalitan! Pero at least, di ba, tsaka yung collection doon, nakita ko siya, kumain din siya ng sili kanina, di ba, nanalo pa. Apat na, apat na Oo. sili. Eh kung ikaw Galing. nga, foreigner ka, kumain ka ng sili, yan pa kayang taga rito. Malay mo, hindi siya mahilig sa maanghang, Sa di ba? katotohanan nga niyan, itong bata na to, pinaglihi niya sa sili. Oh, nakita mo na? Ang pangalan nga niyan, hindi pa lumalabas, si Baby Labuyo. Ay, baby labuyo? Wala ka bang, yung pang si German ninyo, wala bang medyo may laman-laman man lang na tanong? Dito Sen, ano naghahanap ka ng laman na tanong? Eh, wala naman laman yan. Ay, may laman naman. Mabigat naman ng question O, isang eh. magandang tanong. Yung isa na lang, ha? Ah, isa ba? Dali, Wala para na eh. mapahabol ka namin sa flight mo Sige, mamaya. meron pa akong question. Ah, sige na, bukas na lang, di ba? Andito pa rin tayo Ah, eh. pasasama ka At pa saka, bukas? Diba, question of the day, hindi question. So, ibig sabihin, isa lang ang question, di ba? Isa Baka lang ang kailan hinanda. pa? Pinagdamutan pa tayo ng tanong. Ay, grabe. Sumasagot na. Ano, hindi naman. Oh, Paolo, Ba, Paolo. sumasagot, pala sagot to, ha? Paolo, Joey. Mag-uwi ka ng Yes, Tito Joe. mag-uwi ka ng pili, ah. Pili. Pili. Pili, baka ang Pili uwi na. mo, baka uwi mo, pilam, ah. Saan ba yun?
ba? Turista. At eto na nga po, yung ibibigay namin sa inyo para sa paghahanda at coming soon na baby. At para na rin kay Mrs. at para sa kinabukasan ninyo. Alam natin si Sir, nagsisipag naman siya para magtrabaho, nagtitinda sa labas, magkakaroon ng maliit na tindahan na ngayon dito. Eto pa po ang bigay sa inyo ni Bulga. Guys, naku, tanggapin niyo po ito ang 70,000 pieces! Ang saya! Kahit Bulaga. Boyet, ang saya, Boyet! 70,000 pieces! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
Bulaga! Pag-good uniform by Jacob. Masayahin silang pamilya. 70,000 pesos! Congratulations! 70 mil na yan! Maraming salamat kay Bulaga! Kay Bossing! dancers, oh! Dumayo pa kami 70,000 to. Ang saya! Ang saya-saya! Kung mas mababa dyan, dumayo pa kayo ng Bicol. Tapos mababa pa dyan eh. Tama yan. Dapat na malaki bibigay at dadagdagan pa namin yan. Konsumisyon! Congratulations, Boyet! Mrs. Congratulations po! Salamat po, Salamat Bossing! po Kay sa Bulaga! Itbulaga at kay Bossing po. Maraming salamat po. Malaking tulong po talaga ito para sa amin. Lalo na po mga anak ako. Yan, po. buti pa si Happy Mrs. birthday, manganganak na. Bossing! Yan! Okay. Para malaman... Sige, basta't ingat sa panganganak, dasal, magtuloy ang pagpupunyagi sa pagtatrabaho. Okay lang po sa amin at kami lagi naririto. Okay. Para naman doon sa malaman natin kung maganda bayanihan dyan sa Barangay 34, Orosite, Legazpi City, Albay. Ano, bayanihan na... Ba't nakaupat ka pa rin? Paano magbabayanihan niya? Ang saya! Ang saya ko, Tito Sen, ang saya ko. Kitang-kita. Bayanihan na! Eto na! Barangay 34, Orosite, Legazpi City, Albay! Bayanihan na! Saya! Sa mga dabarkas natin yan sa Colmex para sa mas papalawak pa natin ang pagbabayanihan, labing limang plastic na bottles ang kailangan yung dalhin. At ito pa ang hinihingi, ang hinahanap namin. Tingnan nyo mabuti. Basa. Oop. Ayan. Para sa mga... Ayan. At dala-dala ni Julia ang kailangan yung dalhin. Ayan. Oop. Ayan po mga kaibigan. Nekba. Okay. Sarap Dali yan. na, darling. Uy. Naigit ako. Ang laking garapatan yan. Ano ba yan? Okay. Takbo! 60 seconds. Naturod yung garapatan. Barangay 34, Orosite, Legazpi City, Albay. Happy birthday, Patrick Bulaon. Edna Aquino. Lola Biring, happy birthday, Lola Biring. Norian. Ba't parang umulan? Si Jack Hakutin at saka si Judy Balmorida. Andyan. Deli, happy birthday, Do. Deli. Ulan ba? Laurente. Birthday ka. Umuulan ng fog! Birthday nino. Ni Elizabeth Taylor. Kahapon. Oh, ngayon. Kahapon. Birthday mo. Tsaka Favorite. birthday din ni Owen De Claro, William Remoto, Riza Remoto. Ay mga taga Lubao, Pampanga, magkakaroon na kayo ng hot air balloon dyan sa April 10 to 13. Mga dabarkan sa babae, magdala po ng banig. From your Eat Bulaga family. Manig-nig! 15 plastic na bote at saka banig. May dagdag po na papremyo pag may kasamang natutulog. Alright, you're my 49 first weekly grand finals. Bukas na po. Uy, bukas na. Orenay. Pero itong 49, itong ano natin dito, Pinay natin dito ha. Hindi na makasakay, tumutulak na lang. Bakit? Abangan nyo rin yung bago naming contest, mga kaibigan. Uy, bago nating contest para sa mga nanay na Porenay. Ano naman yan? Ano? Mga nanay na Porenay. Monay. Monay, mga kaibigan, abangan nyo yan. Malapit na. Mga babae, 15 plastic bottle, magdala ng banig. 36. 36, 37. 36. Mga mami na 36, Porenay. 37. Monay. Hihiraan po.
Pakiano lang. Ay, nako. Tita Helen, you're so sweet. Salamat po sa adobo. Ang Ay, ay, sarap-sarap ay. pala nung adobo ni Helen Gamboa. 36. Narinig na naman yung siya. 36. Kayo po. 37. Kayo po. Ay, Tita Helen. Ano po ang pangalan? Ano pangalan? Erlinda Azores po! Erlinda? Ange Laurin. Congratulations sa inyong dalawa. Meron kayong 10,000 pieces! Kaya po, 10,000. Ano gigibon mo sa 10,000? Para sa pag-eskwela po sa Naki, ko tari pa nakakatapos. Para man sa pamilya. Para sa pamilya. Kayo po, para sa Gigibon mo sa 10,000. 10,000. Itatao ko po kay mama. Ibibigay ko kay mama. Ibibigay sa mama. Dagdagan pa natin yan. Pumili kayo ng isang SIM card galing sa Talk and Text. Pili po ng isa. Eto. Yung pinili niya. Meron kang 1,000 pieces! 2,000 naman sa'yo. Yung pakikuha na lang, ate. Ayan, salamat. At meron pang gift pack galing sa Talk and Text at mga Dabber Cats. Ang Talk and Text ay may Talk and Text gaan only 3 plus 15 na. Only text na may 10 minutes of calls pa. 15 pesos lang yan. Valid for 1 day. Just text try 15 to 4545. Congratulations po! Congratulations. Thank you naman sa Tarkula. Nakula. Salamat po sa Itbulaga. Tito Sen. Salamat sa Itbulaga. Sa lahat ng staff. Thank you. Congratulations Okay, po. Balik po sa numbers. Kaisa pa. Go mo. Sige. Yan. May smile ka pa. Ano number? O, pakita mo sa kanila. Number 42. 42! 43. Nakikiraan po, Ops. Huwag po magtulakan. Daming tao dyan sa Barangay 34, ha? Nakikiraan po. Ito na sila. Ito ba sila? Sila ba? Sila na. 42 Dala yung plastic at mga banig. Tama. Pangalan? Fatima Ancheta po. Fatima. Kayo po. Ay, bilin po. Congratulations sa inyong dalawa. Meron kayong 10,000 pieces! Kaya po, 10,000. Anong gagawin dyan? Pabahay po. Pabahay. Pambabahay. Pagdating po sa negosyo ko. Pandagdag sa negosyo. Congrats. Dagdagan pa natin ng isa additional yan. Pumili po ng isang SIM card mula sa Talk and Text. Pili po ng isa. Ayan. Meron Ikaw ang ka dagdag na 3,000 pieces! Yung isa. Yung sa'yo, Wally, meron siyang 4,000. 4,000 pieces. Congratulations po. May gift pack pa Congratulations galing sa po. Talk and Text. Okay. May bayanihan line ba? Op! Tingnan mo na. Congratulations po. Alam nyo naman sa Talk and Text, araw-araw, Panalo! Okay, next gaan. Thank you po sa Itbulaga. Sa lahat ng staff. Tito Sen, thank you. Salamat. Thank you po sa Itbulaga at saka sa Talk and Text. Congratulations po. Balik po sa number. Congratulations. Wala pong ano man. At sa mga Bayanihan lahat naman ng line. Dabber Cats na natin na nasa number, makakatanggap din ng regalo mula sa Talk and Text. Okay, bayanihan line. Meron ba? kulay. Pula! Pula! 1 to 20. Mga Dabber Cats sa bayanihan line. Mayroon pa kayong pagtahati-hatihan 20,000 pesos kung sikit pa 500. At saka yung galing sa Talk and Text. Ngayon, pasok pa sa Barangay Bayanihan. Nag-aantay na si Jimmy. Tito Sen, gumagawayway. Gumagawayway! Talaga? Pasok! Ayos! Congratulations! Maraming salamat sa mga Dabber Cats natin dyan sa Barangay 34, Orosite, Legazpi City, Albay. Susunod na, napapabilib tayo sa mga nagagandahang 100% foreigners.
foreigners na may pagmamahal sa kulturang Pinoy sa You're My Foreign Eye sa pagbabalik po yan ng Eat! Bulaga! Charis, lukusin, happy birthday!